Hello, good day again mga Lodi, and welcome back to my channel. So, panibagong video na naman tayo mga Lodi. So, breakers mga Lodi, and panel natin. So, distribution panel ang tawag sa mga sets of breaker na nasa bahay natin. So, distribution panel or DB mga Lodi. Ito yung pag-uusapan natin ngayon. Ito yung share ko sa inyo kung paano tayo magwawire ng isang distribution panel. So, saan nga ba ginagamit yung mga breakers na to? So, ang breaker mga Lods is ito yung protection sa overload current and short circuit. So, pag nagkakaroon ng isang short circuit is automatic magkakat ito mga Lodi. Mag-o-off ang circuit breaker natin. If sa overcurrent protection is ganun din mga Lodi. Magti-trip din to para maging safe ang isang device, para maging safe ang bahay natin or yung tao na gumagamit dito. So, breakers is a safety device para ma-trip ang isang overload current and a short circuit. So, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe lang mga Lods. Click nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga future and upcoming videos ko. Don't forget to comment na rin para may feedback ako sa mga videos na mga ina-upload ko mga Lodi. So, simulan na natin mga Lodi. Tara! So, breakers mga Lodi. Meron tayong breakers dito, meron tayong breaker dito. So, ito is a miniature circuit breaker. So, may iba-ibang klase ng breaker. Meron tayong mga, yung nakikita nyo na black breaker yon, breaker din. So, ito is a miniature. So, mas sensitive yung mga ganitong breakers mga Lods, mga circuit breaker na ganito. So, sa ganitong circuit breaker is meron silang two mechanism device na nagtitrip ng breakers mga Lods. Yung isa is bimetal, then yung pangalawa is ang magnetic. So, meron siyang corresponding na gamit para i-trip yung breaker na yun, para sa overload and para sa short circuit protection. So, paano ba natin i-wire to para maging isang distribution panel natin sa bahay mga Lodi? So, yun yung gagawin natin, paano natin i-wire yung mga ganitong circuit breaker. So, meron akong mga drawing, so yun yung papakita ko sa inyo. Then, kung paano gumagana yung mga power supply natin, magsimula sa main supply natin, galing ng meter, then papunta ng breakers natin. Then, papunta ng mga appliances natin, papunta ng mga ilaw natin na switches natin. So, miniature circuit breaker or MCB. So, sa panel natin is meron tayong MCB. So, sa breaker is meron tayong tinatawag na line side and load side. So, yung sa upper side ng breaker nyo is yun yung line side, and sa lower part is ang load side. So, main breaker sa mga panel. So, means meron siyang main, then meron siyang mga branches. So, sa main breaker, papasok doon ang power source natin, ang power supply natin na manggagaling sa supplier, ang line 1 and ang line 2 or ang line 1 and neutral. So, from the line side ng power source, sa load side niya is ang branches. So, sa line side ng mga branches natin is may line 1, line 2 rin yan na nanggaling sa load side naman ng main circuit breaker natin. Kung makikita nyo dyan is line 1 and line 2. Red and black. So, galing sa load side ng main breaker natin, pumunta sa line side ng mga branches natin. Then, ang load side ng mga branches natin is dyan natin nilalagay or tineterminate ang mga outlet natin, ang aircon natin kung maglalagay tayo ng aircon, rep or sa mga kitchen na paggagamitan ng outlet, then sa ilaw natin, and then meron tayong spare. So, ganyan lang ang pagwiring para sa distribution panel natin, a sets of breaker para sa mga distribution. So, unang branches natin is ang outlet. So, sa outlet is common na ginagamit natin is 20 amps mga Lodi. Then, meron tayong para sa aircon is 20 amps din para sa mga 0.5 horsepower to 1 horsepower. So, gagamitin din natin is 20 amps. Then, meron tayong para sa rep or sa mga outlet para sa mga kitchen is 20 amps din ang gagamitin natin mga Lodi. Then, para sa ilaw is 15 amps. Then, meron tayong spare na breaker para sa mga for future additional. So, sa main is ginagamitan natin ng 40 amps breaker mga Lodi. 40 amps or 60. So, if ang cable nyo is number 8, ang ginamit nyo coming from the meter is 40 amps ang gagamitin nyong breaker. So, dito ko natatapusin ang video ko mga Lodi, and sana is may natutunan kayo sa video kong ito. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe lang. Click nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga future and upcoming videos ko. And don't forget to comment na rin para may feedback ako sa mga videos, sa mga ina-upload ko mga Lodi. Thanks for watching mga Lods. Peace man!